Sinag Pawn Shop. Hold up. Hold up. Oh my God! Oh my God! May yareta mo? Sarayin lang. Hold up. Ay, babae kasi puta kayo sa lungog. Magkapula yan. Kuya. Sarado mo na kami. Sige, wag mo. Ay, sobrang. Wag mo muna, sige. Baba mo lang, yan. Yan ang mas siguro makalit. Tama na, alihin mo na. Alihin mo na. Wow, hold up po, hold up. Eh kayo pa magpabanda Sinag Pawn Shop. Ating pong hold up. Oh my God. Ginaba namin. Oh my God. Hold up yan, hold up. At Sinag Pawn Shop. Eh kayo po magpabanda kayo niya. Mamuliga pa yung bata na anong bala yan. Kasi posible tinakay din, barang din. At ilang ano ka na. At makanalalilog ilog. Madam! At ilang pasibul ka rin. Hold up. Nakapara kami, madam. Hold up. Yan yung Sinag Pawn Shop, Jay. Hold up. Oo. Beb, sa ting hold up yan yung Sinag Pawn Shop. Hindi kayo magpabanda kayo niya. Oo, sige. Yan mo kaya. Kaya kayo pa po magpabanda kayo niya yung hold up. Awatin. My God, di nung kamag-anak na remagobra kayo niya. Nakalimus no, ma. Paki-mention po retang dumating kayo mabiyano. Dumating kayo pong kakilala ka rin kay Magobra Sinag Pawn Shop. Pakiabisuhan na rin pamilya dating hold up. At yun na po kayong kinubdet ang hold upper. Thank you, Ja. Awa, kasi bakang taruwas. Oo, kasi naman kanyan ba? Deta pong kamag-anak daretang Magobra Sinag Pawn Shop gani nga palit. Gani pong Santiago, San Vicente. Pakisabi po ka rin pamilyada ating hold up. Santiago, Hening San Vicente. Awa kay Easy, thank you. Kening Tapat Shop, Kening Tapat Jewelry Shop, Ken Mungkay. Kening Santiago, Gilid Palawan, ayan. Ja, hold up. Kening Sinag Pawn Shop. Nung ating kayong kilala, bisuan nyo rin pamilyada. May hold up lang. Siya na kayong kilabing hold upper. Oo, nakalunos naman. Guys, Awa, kung ang thank ating you. promotion, sarayin kayo. Awa, din. saray agad niya, kuya. Ay, kondo no. Pag makakain na lo, babayang agad yung rola, tapos lumutang ang tintilog niya. Oo, madam. Magsasara kami agad kapag merong ano. Para lang updated sila.
Wapi na lang back up eh. Duwala mong pulis dengan chumayeni eh. Dakal na ba? Ah. Ani, makasibilyan la mo. Makasibilyan la reta mong pulis. No. Makasibilyan la yata rin ang limang pulis na. Hello? Dala, makanano na may kalog. Hello? Ka-secure kang kayo. Sinag po siya. Hello? Oh Boss, boss. No, paano sila nakapasok? Secured na rin kayong sinag pawn shop eh. Ako, pwede. Para kay. Detang ka mag-anak na rin magobrado para abaludo. Sure yun kay live. Yan. Para updated kayo yan. Kenny pong Sinag, San Vicente, Kering Santiago, Gilid, Palawan Pawn Shop. Pakishare po yung video para akit na rin ka mag-anak da. At yun na po kayong kilog deng hold upper kasi. Di malingat ka kaya nung papunta. Hindi kuya, yung ibang pulis naka-ano sila oh. Hindi sila naka-uniforme. Ayan sila. Awa keng sinag. Pakishare yung live para akad na rin ka mag-anak na. Nakalunos na naman. Hold up ko, yakiling sinag. Hold up. Oh, yung isipan mo, makanalo lang milog. Kasi bayo ka milog, like kaya katamo, atin lang la. Makaita, no? Atin pasbol. Ang banda niya, ang total yung botang sinenyas mo. Botang sinenyas mo lang polis mo. Longtalan lang, ha? Kenny Pungkay, Kenny Santiago. Beside Palawan Pawn Shop, Kenny Pong Sinag Pawn Shop, yung mismo hold up. Pakishare niya po yung live para po akit na rin kamag-anak ng magobrahang Sinag Pawn Shop, Kenny Pong Santiago, San Vicente, Apalet. Dalabalo ng pilala. Kasi makatambay na pala kayo ng rap shop na din. Sige boy, punta ka kayo eh. Liban din kayo, boss. Yung sinag kayo ng tapat-tamo. Sabi mo makalive po naman. Makalay. Opo. Opo. Yung mismo pawn shop, boss. Bilip lang yung kilo. Then Mago Prada po. Makalay gay Dion, boss. Pagkain. Makasaraya, boss. Opo, makasaraya. Actually, 1/4 yung makabutan. Yan, para updated lang mo. Para akit tayo maglanong naka. Opo, boss. Opo, boss. Makakain kami. Pakishare po yung live para po ka rin kamag-anak dali ang Magobrad ng Pawn Shop, Candy Pong Santiago, San Vicente, Apalit, Pampanga. Opo, boss. Ikaw mo pa mo panaya pa mo matulad ikaw mo. Papalubyan. Sabi nila itang tambay, Awa, thank you, sis Cindy. Yung sabi na nitang tambay na din kayo ng arap, boss, dahil takat may globe, makatambay na pa na din kayo ng arap tamo, kayo na tiniran. Data po nga